Hi everyone! Shout out sa mga nag-avail ng join button namin ni Baby. Thank you everyone. Say hi. Hi! Hi! Say hi. Hi! Hi! Ayan, for today's video mga moms, ay isi-share ko lang naman sa inyo yung ginagamit ko sa aking mukha. Ayan. Itong toner. Toner ng Mixvlogs. Ayan. Yun lang yung ginagawa ko pagkatapos kung maligo, maglalagay lang ako ng ganito. Naubos na kasi yung ano nito eh. Yung cream. Dahil naubos na mga moms yung cream niya, ang inilalagay ko na lang pagkatapos is yung naglalagay ako nitong ano. Wala na kasi akong, pero ito kasi tested ko na to eh. Itong chinsanso. Ayan lang yung looks ko pag nandito sa bahay. Ganyan lang ginagawa ko. Ayan. And then pagkatapos nyan, itong sunscreen ang inilalagay ko. Kahit nasa bahay lang ako mga moms, naglalagay ako ng sunscreen. Mixvlogs sunscreen. Ayan. Sunscreen, gel cream, instant glass skin. Ayan, magkaka-glass skin daw tayo. Ayan. Pink kasi siya eh. Maganda rin siya. Hindi, wag. Ayan, ganyan lang siya mga moms. Yan lang yung looks ko pag nasa bahay ako. Tapos naglalagay lang ako ng lip tint sa ano ko. Yan, ganyan lang. Simple lang yung looks ko. Pag nasa bahay lang ako, hindi ako aalis, ganyan lang. Naglalagay talaga ako ng sunscreen sa mukha ko at saka lip tint sa lips ko kasi nga nagda-dry siya. Kahit nasa bahay lang ako. So, ayan. Yan lang yung ma-share ko sa inyo mga moms. Yung aking skincare routine. Pagkatapos ko maligo, yan ang inilalagay ko sa aking face. Aha. Ayan mga moms. That's only for today's video. Sharing my skincare routine for today. Ayan. Yung Mixvlogs, yun yung gamit ko na toner. So, say bye-bye na. Say bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye.
Bye! Thank you for watching and thank you doon sa mga nag-avail ng aming join button na baby. See you in our next vlog mga moms. Bye!